So, paano nga ba ako nakakagawa ng thumbnails para sa aking YouTube channel? At the same time ay nakakagawa din ako ng mga flyers and posters na pinopost ko naman sa aking business page, which is ang CNC Business Center. Yun po ang ituturo ko sa inyo ngayon. Pero syempre, bago po mangyari yan, sa mga bago pa lang po nakakapanood ng aking video, please consider to subscribe and don't forget to click the bell button para po maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko sa mga darating pa na araw. So, simulan na natin! Let's go! So, simulan na po natin ang tutorial ng paggawa ng thumbnails para sa ating YouTube channel. At i-click po natin ang internet. Type the canva.com. Canva.com and enter. So, here, andito po yung website ng Canva. And that's right. So, after nyo po mag-sign up, pwede nyo po click yung create design, and then on the right side, there is a custom dimension. So, ang gagawin natin ay YouTube thumbnails. So, ang YouTube thumbnails dimension niya is 1920x1080. And, i-click po natin ang create new design. So, lalabas po dyan empty na templates. Walang laman. So, after nun, ang gagawin po natin ay mag-upload po tayo ng mga photos or pictures. So, dito po sa left side, sa menu, dito sa left side, nandito yung upload picture. Dahil kanina, nakapag-upload na po ako ng picture ko na gagamitin, nandito na po siya. So, kung wala po kayong picture na gagamitin, i-click nyo lang po yung upload na image. And then, ayan po, pili po kayo kung anong image yung gagamitin nyo. I-click po natin ito, tapos click nyo lang yung open. So, since meron na nga ako, i-cancel ko na lang siya. Pag hindi kayong picture dito, mag-a-appear po siya dito sa inyong empty template. So, pwede nyo po siyang erase, i-drag, i-resize para tumama siya dun sa mismong size ng template ninyo. Ganyan lang po. And, pwede nyo din po siyang i-move para meron kayo ditong malaking space para sa mga text. Dito po sa taas, kung makikita ninyo, meron siyang mga menu, filter, kung gusto ninyong lagyan ng design or dito sa kabila, adjust yung kulay, makikita nyo yung brightness, count, contrast, saturation, tint, blur, etc. etc. Tapos, dito po sa crop, pwede nyo po siyang i-resize yung picture ninyo. Kung anong size ninyo gusto, pwede din po yon. Tapos, dito po sa flip, pwede nyo siyang i-flip horizontal and vertical. Since hindi ko feel yung picture na to, parang i-flip ko na lang siya horizontal. Ganyan po. Tapos, i-move ko siya ng ganyan para mas presentable at mas malaki tingnan yung aking space dito para sa mga text. Tapos, on the right side po, makikita ninyo meron ditong copy. Tapos, position at transparency. So, yung copy, halimbawa po, gusto ninyong kopyahin yung mga elements, pictures, text. I-click nyo lang po yung copy gaya nyan. So, nagdalawa yung picture ko. Tapos, dito naman po sa position, halimbawa, ilagay ko itong YouTube. Andito siya, nasa ibabaw. So, kung ipoposition natin siya, pwede natin siya dalhin sa backward. Ibalik natin siya forward. And then, middle, top, bottom, left, center, right. Ganyan po siya. Ganyan yung pwede ninyong gawin. Tapos, dito po sa transparency, kung gusto ninyo na hindi masyadong kita yung picture ninyo, ganyan po. I-drag down nyo lang siya, magiging medyo transparent po yung picture ninyo. Depende sa style na gusto ninyo. So, after nyan, pwede na po natin siyang lagyan ng text. So, pero ako kasi, before ako maglagay ng text, nilalagyan ko muna siya ng element. So, ang elements po ay nandito siya. Andyan po siya yung element. So, makikita nyo po dito, may mga pre-photos. Yung mga recently na ginamit ko, makikita nyo grids, shape, gradients, charts, lines, frames, illustrations, icons, I love Canva. Karamihan po dyan ay libre, pero meron din pong may mga bayad. So, hindi nyo po kailangan magbayad kasi marami naman talagang nagagamit dyan ng libre. So, ang gagamitin ko po ay itong square. Ayan po siya. Re-resize lang po natin, ganyan. I-resize po natin siya at papalitan ko po siya ng kulay red. Dito po may mga basic color na available. Pero kung ayaw nyo po ng basic na kulay na to, pwede po kayong mag-add. Click nyo lang siya dito. And then, ayan, pili po kayo. So, since ang gusto ko po ay yung red, papalitan ko siya ng red. Ayan, ganyan. Tapos, nakikita nyo itong parang arrow na to na pabilog. Pwede nyo siyang i-ganyan, i-design. Bahala kayo kung ano yung gusto nyo gawin. To, ganyan siya. Tapos, dito sa gilid, on the left side, i-click nyo po yung text. Kung hindi po kayo sanay mag
combine ng different kind ng font style. Pwede po kayo dito mamili. Libre po siya. Nakaano na siya. Nakagroup na siya dito. Pero ako, ang gagawin ko lang, heading lang naman yung gagawin ko. So, i-click ko lang yung heading. Ayan po siya. And then, palitan lang po natin yung text. Thumbnails. Caps lock natin. Thumbnails. Ayan po siya. And then, i-drag po natin siya dito para, yan. I-drag po natin siyang ganyan. Pwede nyo siyang paikot-ikutin. See? Ibalik natin muna to sa dating style niya. Pat yung natural. Ayan po. Ito din. Ibalik po natin siya. Ayan siya. Ah, oh, medyo mahirap. Ah. Ayan. Ayan po siya. Ayan siya. Pwede nyo po siyang palitan ng inyong font style. Nandito siya. Ayan po. Pili lang po kayo dyan kung anong font style ang gusto ninyo. So, ako kasi ang gagamitin ko ay Alegria Sans Esipla. Kasi medyo ano siya, maganda yung font style niya. Tapos dito, lakihan natin para kitang-kita siya. Kasi importante sa YouTube, yung kita yung inyong mga wording, sabi nila. Para yung mga nagsesearch sa YouTube, nakakaakit daw po siya ng audience. Sabi lang po nila, hindi ko naman po ano, pero piling ko gano'n naman kasi gano'n naman po yung ginagawa ko. Ayan po siya. Pwede nyo po siyang i-group. Kanina nakikita nyo, nahihirapan ako i-move siya magkahiwalay. So, kung i-highlight nyo po pareho yan, tapos dito sa taas, pwede nyo po siya i-group. Ayan, so pwede nyo na siyang igalaw. Magkasama na siyang gagalaw. Ibalik po natin yung picture. Ganyan siya. Yan, thumbnails. Itaas po. Tapos, kung gusto nyo siyang gayahin para hindi na kayo magbabago ng font style at ng font size, i-copy lang nyo po siya dito. Click nyo yung copy. Tapos, ayan na po siya. Palitan nyo lang po siya ng wording. Gawin natin siyang tutorial. Ayan. Ganyan. Pagbalik na rin po natin kasi parang mas maganda yung thumbnails ay nasa taas. Ganyan po gawin natin. Ayaw niya magpa-drag. Ayan po. Gawin po natin na ganyan. Tapos, kagaya nung sabi ko kanina, pwede niyo siyang iikot-ikot. Bahala po kayo kung ano yung gusto niyong gusto niyang island, gusto niyang ihiles. Okay lang po. Gawin niyo po. Depende po yun kung ano yung design na gusto ninyo. Ganyan po siya. Ayusin din natin itong kabila. Tapos, then, ayan. Para mas, yan po siya. Tapos po, kesa maglagay ako dito ng YouTube, ang gusto ko ilagay na lang ay yung picture. Ayan, yung picture. Kaya may picture ako dyan. I-crop po natin siya para medyo maliit. Ayan, i-crop po natin. Tsa-tsa, nakakrop na siya. So, ilagay natin siya sa taas. Parang ganyan. Iyan. So, ganyan lang po siya. Ganyan lang siya kasimple. Nasa sa inyo na po kung anong design ang gusto ninyong gawin. Marami po kayong pwedeng i-add. Tapos, kung nalilito po kayo dito sa gilid, meron po siyang help button. I-click lang nyo siya. Lalabas yung guide to Canva, fan tutorials. Nandyan po lahat. Tuturuan niya po kayo. Ganun lang po siya kadali. So, syempre, dahil nakagawa na tayo ng thumbnails, ang kailangan natin i-download. Nakikita nyo itong arrow pababa dito sa right side sa taas. I-click nyo lang po yan. And then, meron po siya ditong isasadya sa inyo kung PNG ba siya. JPG, PDF nyo siya gustong i-download. So, dahil gusto ko PNG, i-download ko na lang yung PNG. Ayan, nagpe-prepare po yung design. And, i-click nyo po siya sa save as. Kung saan nyo po siya gustong i-save. Ayan po. Thumbnails. Ah, may pangalan siya. Thumbnails 1. Ayan. Save. Tapos ito po, i-cancel nyo lang siya. Hindi naman po siya kailangan. Huwag nyo na kayong mag... Kasi sisingiling kayo niyan. Tapos, open folder. Wala! Ayan na po siya, yung thumbnails tutorial na ating gagamitin sa aking video na to na makikita nyo sa front. So, kung nag-enjoy po kayo sa tutorial ko, and bago pa lang po kayo sa aking channel,
please consider to subscribe and pakiclick na din po yung bell button sa baba para maging updated po kayo sa mga susunod ko pong video na i-upload. At maraming salamat po sa pagtsatsagang manood ng aking video. Annyeong-annyeong! See you next time!